Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang umaga sa ating lahat. For today's vlog, grabe, super baha at stranded ang lahat ng pasahero from galing sa Cubao at sa lahat man papuntang Dait. So pakita ko lang po sa inyo at kung bakit ang daming mga sasakyan na naka-stuck doon sa taas. Ito po kasi pababa na at ayan po yung mga kasama kong mga pasahero sa araw na ito. So yan, hindi talaga makatawid yung bus. Hindi makadaan ang mga pasahero. So ayan, hanggang sa inumaga na po kami. Ganyan. So, lampas tao ata yung nitong tubig na ito, baha na ito. Kaya delikado talaga kung susugsugin ng sasakyan. No? Mababa kasi itong area na ito. Doon kasi sa taas medyo mataas doon kaya hindi inabot ng tubig. So, dito yung baha. So ayan kasi mas mababa itong area na ito. Galing kayo doon, kuya? Gaano ka yung tubig? Lampas? Lampas tao po yan. Lampas tao? Kailan lang po ng tumaas? Kailan tumaas? Kanina po yan, madaling araw siguro. Kanina madaling araw. Sobra kasi lakas ng ulan na. Alang tigil. Anong lugar to? Sitio Javier Dagit. Ha? Sitio Javier Dagit. Sitio Javier Dagit. Ilang kilometer na Dait? Ano sunod nito? Labo? Ang sunod nito? Lampas tao. So, hindi kami makatawid. Dito tayo kagwaps. So, ayan sila. Stranded ang nangyari sa biyahe ko ngayon. So, walang nakakaalam na ganito yung sitwasyon ngayon kasi biglaan lang. At kahit nga ako nagulat din kasi kagabi mga 8 kasi galing sa Cubao yung bus na sinakyan ko. Wala namang ulan doon sa Cubao. Pagdating dito banda sa may Atimunan at saka doon sa Turbina, yun, sobrang lakas na ng ulan. Tuloy-tuloy na po hanggang magdamag. At yung bus na sinakyan ko is pahinto-hinto. Hey, grabe. Di ko akalain. For the first time na nakaranas ako ng ganitong aberya sa biyahe, no? Bahala na si Lord. Yun na lang ang masasabi ko. At pag-pray na lang na maging okay na tong dilubyo. Baha na to kasi lahat ng mga pasaheros, guys, is super affected talaga dahil mantakin mo ma-stranded ka sa area. Sayang kasi malapit na kami pa Dait. So nagkataon lang talaga na yung area na yun is mababa. So
doon tambak, no? Nagsik in yung tubig. Sama-sama sila doon lahat from sa mataas na area. So, ang tubig is nandun lahat. So, nagkatagpo sila sa pinakamababang area. Kaya, sabi nila, lampas tao daw po yung tinaas ng tubig sa kalsada. Kaya, hindi talaga makakatawid kahit malaking sasakyan. Katulad, waiting na humupa. As usual, ganun din yung sinakyan kong bus. Waiting din po na humupa para makatawid na po kami doon sa kabila. So, yun, update. That's all for now. Ang daming sasakyan po. Di pasaheros at public-private service. Ganyan pa ang nangyari. Nasang bus na ba ako? Wait. Doon pa pala ako, guys. Bumaba kasi ako sa bus. Chinik ko kung bakit kami nakahinto ng pagkatagal-tagal. Actually, kanina pa itong madaling araw eh. Di lang ako bumaba kasi sarap ng tulog ko. Malakas ang ulan at napakalamig ng panahon. So, deadma muna. Ngayon, di ko na mapigilan yung tanong ko. Kasi sa dami ba naman ang nakikita kong mga bus na huminto at hindi na nagpatuloy sa kanilang pagtakbo. So, nakikibalita syempre. Kaya nakuha kong maglakad na malayo pa to. Doon pa sa dulo yung aking sinakyan na bus sa dulo pa. At I hope and pag-pray nyo na din po na huminto na tong bagyong ito na nakasalamuha sa aking pagbiyahe pauwi. At tamo naman, hindi ko alam kung saang bus na ako, guys. Doon pa ata sa kabila. Yun sila. Grabe, wala talagang sasakyan na nakakadaan doon at tumila naman na yung ulan. Sana ayos na. At huhupa na yung baha na yun. Padala si Mayor ng dyan? So, yan. Saan ba yung sasakyan namin? Ito na ata. Ito na. Saan ba yung sasakyan? Ay, kabila pa. Tama. Ang layo ko pa pala. Ayun ata yung sasakyan namin. 9. Ay, ayun. Basa na ako sa ulan. So, that's all for now. Thank you so much. Shout out po sa lahat ng viewers, sa mga bagong subscribers, sa mga datihan. Rich Team Evergreen, shout out syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers. Mapagpalang makulimlim, maulan, at mabahang umaga sa araw na to. So, ayun guys,
like, share, and subscribe. Vlog ng inyong lingkod. So, ayan yung tubig. Ay, grabe. Marami nang binta si ate. Them